Tingnan natin yung kasama ko. Yun yung kasama ko. Manonood tayo ng race ngayon. May pa-race ngayon sa amin. Shoutout sa'yo, Sir Lander! Sir Lander. Pero punta tayo ngayon dun sa bayan. Yan, kita-kits. Kita-kits na lang siguro pag ito na tayo sa bayan. Yan yung kasama ko sa likod. Punta tayo ngayon. Yo, shout out. Kaya si Steven, wala ka pa. Boss Steven. Boss Steven, shout out sa'yo. May tagal-tagal mo. Lalaro na. Yung sa 24 mo. Shout out sa baby ko. Pwede na! May bibi ka ba? Baybag talaga boss. Wah, Dewani. Si Katulak ano yung manggalaw. Sana manggalaw, boss. Maumpayag ka. Atrasado atrasado. Yo, what's up guys? Nandito yung boss natin guys. Late lagi. Late lagi. Late lagi. Nitan lajang ko ikakabit yung GoPro. Yan. Yan. Mayroon lang speedometer. Naka-team Sunpop yan. Magnet. Peace. Siya maghahawak ng camera natin. Hi. Sige. Ayan, good. Ganyan yung position mo ah. Ay. Kaya. Nakakaon latan? Ha? Nakakaon? Itong na. Bakit kayo kasama? Dapat na yung iiwan. Finish la vida. Papapapapap. Piping matahe. Dipi, kalas-kalas. Aga po. Nalay boss Steven Ligaspina. Break oil, break oil. Kakot sika dapat di bandanin man. Enggak pun break awi. Malay boss. Nasa gitna.
Pahirapan. Pahirapan. Hirap. Ingat lang sa lusong.
po. Ano sabi mo kay boss? Si boss, siguro may ano yun, aberya sa bak niya kaya Siguro naplatan, no? napatan siguro kaya ayaw mag-shift ng ano niya. Ng gearing niya. Uy, tumbo pa. Tayo natin si boss. Maybe sa kilo ko ngayon guys. Naipit yan yung may hawak ng GoPro. So guys, hintayin lang natin guys kahit wala nang points yun. I-spinning na lang yun guys. Baka may aberya lang sa bike kaya ganun guys. Malakas yun, malakas. Nagsisialisan na. Nauna si Kuya Shiro yun ata kuya? Ano na? Yung nasa harapan kanina eh. Dami nila no? Madami sila. Kaya nga. Over na. Huwag na natin silahin na. Sayang isa. Pero, akala ko, dalawa sabi ni Kuya Briggs. Kaya pinauna ko yung tanglo namin. Nagkatang 5 lang. Pag dalawa, makahabol tayo. Kaya nga eh. Sabi niya kasi kagabi. Bakit ay? Ay grabe. Baka nasira spring ko ya. Nasira spring. Oh, make it. Dinidik!
Ayan po ang interview. Ang labos. Guys, nandiyan na si Boss. Nagka-aberya lang to siguro. Busan natin. Busan natin. Ano pa sa? Yan. Talay boss. Boss! Nangyari boss. Naka-play pa boss. Naka-play pa yan. Teka lang. Bye guys. Guys.